Kumusta mga katekis? Welcome back sa channel na laging may pasabog pagdating sa gadgets. Ngayon, pag-uusapan natin ang bagong-bagong Xiaomi 17 series at grabe, puno ng bago at kakaibang features na siguradong kakagulat ng lahat. Kung Xiaomi fan ka o mahilig lang talaga sa high-end smartphones, siguradong matutuwa ka dito. Tara, simulan na natin. Nilunsad sa China nitong September 25, 2025 ang Xiaomi 17 series at may tatlong models ito. Xiaomi 17, yung base model, Xiaomi 17 Pro, at Xiaomi 17 Pro Max. Hindi lang basta upgrade ito. In fact, nilaktawan pa nila ang 16 series at dumiretso agad sa 17. Bold move, di ba? At ang Pro at Pro Max ay may mga feature na bihirang makita natin sa mga flagship phones. Lahat ng models ay gumagamit ng Snapdragon 8 Elite Gen 5 processor, isa sa pinakamalakas na chipset ngayon. Mas mabilis, mas matipid sa battery at mas matinding AI features. Kumbaga, diretsong panghamon sa iPhone 17 ng Apple. Hindi lang sa specs kundi pati sa branding. Ang kakaiba dito, yung Pro at Pro Max variants may magic back screen o secondary display sa likod. Pwede kang mag-check ng notifications, mag-control ng music, maglagay ng AI wallpapers o gamitin itong viewfinder para sa selfies gamit ang main camera. Siyempre, manalo rin ang front display, mataas ang refresh rate at sobrang liwanag, umaabot pa ng halos 3,500 nits kaya walang problema kahit tirik ang araw. Pagdating sa camera, hindi nagpapatalo si Xiaomi. Leica engineered optics with multiple 50 megapixel sensors, main, ultrawide at telephoto. Talagang pangtapat sa mga top brands pagdating sa photography. Ito ang matindi. Xiaomi 17 Pro, 6,300 mAh battery. Yung Xiaomi 17 Pro Max, 7,500 mAh battery. Parehong may 100 watts wired charging at 50 watts wireless charging. Mabilis pa sa kape kung magpa-charge ka. Hindi ka na maghihintay ng matagal. Sa China, nagsisimula ang presyo sa around 36,000 pesos or 4,499 yuan para sa face variant. Siyempre, tataas pa yan pag dumating dito sa Pinas dahil sa taxes at import costs. Pero malinaw, gusto talagang sabayan ni Xiaomi ang Apple lalo na sa markets tulad ng Pilipinas. May isang cool accessory na sumisikat ngayon, isang retro handheld case na ginagawang parang mini-game console ang phone mo. May physical buttons pa pero downside, mawawala ang wireless charging habang nakakabit. Design-wise, halata mong pinaghalo ang Apple vibes at sariling estilo ng Xiaomi. Marami na agad ang may kanya-kanyang opinyon. So ayan mga kaibigan, ang Xiaomi 17 series, bold, ambisyoso at punong-puno ng kakaibang features. Pero ang tanong, magiging swak ba ito para sa market dito sa Pilipinas? Abangan natin. Kung nagustuhan mo ang breakdown na ito, like, subscribe at i-comment sa ibaba. Alin sa Xiaomi 17, 17 Pro o 17 Pro Max ang pinaka-excite ka?